Sa mga pangunahing balita, peking dentista sa Bonbon, Camarines Sur arestado sa entrapment operation. Miyembro ng NPA patay sa enkwentro sa Camarines Sur, mga armas at pampasabog na recover. Lalaking dati nang nahuli dahil sa pagbebenta ng droga, balik kulungan. Sa Udalbay Trade Fair ng DTI muling umarangkada, iba't ibang produktong tatak Oragon tampok. At 5 unit ng solar home system na i-turnover na ng Ako Bicol Party List sa mga taga San Miguel Island. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes, ika-27 ng Mayo taong kasalukuyan. Arestado ang isang babae sa Bonbon, Camarines Sur matapos na magpanggap bilang isang dentista. Inireklamo siya ng kanyang mga naging pasyente matapos na wala siyang naipakitang lisensya. May report si May Encinares. Kulungan ang bagsak ng isang babae matapos na makorner sa ikinasang entrapment operation ng otoridad sa Barangay Siyempre, Bonbon, Camarines Sur alas 2:30 ng hapon nitong linggo. Kinilala ang suspect na si alias Cha, nasa tamang edad at residente ng nasabing lugar. Inireklamo ang suspect ng kanyang mga naging pasyente dahil sa kawalan ng lisensya o ng anumang kaukulang dokumento. Kasi makikita din kasi yung di ba, yung dinidisplay yan, yung license to practice dentistry. Nakalagay yan dyan sa klinika at kahit na po ang mga permit to operate a dental clinic, nandyan po yan. Pero marahil hindi nila nakita ito at nagduda sila. Kaya yun, naisumbong nila ito sa ating kapulisan at nagsagawa nga po itong tinatawag nating entrapment operation. Bago ang paghuli, isang pulis ang nagpanggap na pasyente na nagkunwaring magpapabunot ng ngipin. Nang siya ay kumbaga siniservisyohan na nitong ating nagpanggap na dentista. So, pumasok na po ang ating mga kapulisan. Siya nga po ay hinuli at hiningan ng kaukulang lisensya sa dental practices dental practice na ginagawa niya. So, wala siyang may pakitang lisensya, wala rin siyang mapakitang permit to operate a dental office, dental clinic, kaya siya po ay nakasuhan. Nakumpiska sa suspect ang ilang gamit sa pagbunot ng ngipin. Hindi naman isinasantabi ng PNP na may karanasan ito sa ganoong operasyon. Subalit isang paglabag sa batas ang kawalan nito ng lisensya. Posible nga po na may background din siya sa pagbubunot ng ngipin. Nasa kustodiya pa ng Bonbon MPS ang suspect at mahaharap sa kasong medical malpractice. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Encinares. Isang miyembro ng New People's Army ang nasawi matapos na makaengkwentro ang mga militar sa Garchitorena, Camarines Sur. Ilang dekalibreng armas ng NPA ang narecover din matapos ang engkwentro sa Milagros, Masbate. Narito ang aking report. Patay ang isa sa 5 miyembro ng New People's Army o NPA sa nangyaring engkwentro sa pagitan ng mga ito at ng 83rd Infantry Battalion 9th Infantry Division Philippine Army sa bahagi ng Barangay Salvacion, Garchitorena, Camarines Sur alas 5 ng madaling araw kahapon. Ayon kay Major Frank Roldan, tagapagsalita ng 9th Infantry Division, matapos ang 10 minutong sagupaan, isang nasawing rebelde ang nadiskubre sa lugar ng engkwentro habang wala namang naiulat na nasawi o nasugatan sa panig ng kasundaluhan. Una-una ang aming pong pasasalamat doon sa patuloy na sumusuporta sa aming kampanya kontra insurrencia, sa mga sumusuporta sa pamamagitan ng pagpapaabot ng impormasyon. Maraming salamat po sa inyo. Napakalaking bagay po ito sa aming mga operasyon. Iingatan din po natin yung pagkakakilanlan ng ating mga informant dahil ito po ay sensitibong bagay.
Inaalam pa hanggang sa ngayon ang pagkakakilanlan ng nasawing rebelde. Samantala, na-recover din sa lugar ng engkwentro ang isang M16 rifle, caliber 45 pistol, kabilang na ang 7 anti-personnel mines, mga kagamitan sa paggawa ng explosive devices, mga bala at personal na gamit ng mga rebelde. Nagpapatuloy pa rin ang operation natin doon na yung isang na matay ay nailibing na rin po kagabi at naipaalam na rin po doon sa mga mga miyembro ng LGU at MSWDO dahil po sa walang nagki-claim ng bangkay ay nagdesisyon na po yung LGU na ipalibing na po doon sa public cemetery ng Barangay Salvacion, Garcia Torena. 5 matataas na kalibre naman ang baril ang nasamsam ng 2nd Infantry Battalion, 9th Infantry Division Philippine Army sa naganap na engkwentro sa Barangay San Carlos, Milagros, Masbate tanghali nitong Linggo, Mayo 25. Ayon sa ulat, nakatanggap ng impormasyon ng otoridad hinggil sa presensya ng armadong grupo. Rason para magsagawa ang mga militar ng combat operation na humantong sa 15 minutong sagupaan laban sa mga miyembro ng Platoon 2 Komiteng Larangang Guerrilla South. Naiwan sa pinangyarihan ng isang M4 rifle, isang R4 rifle, isang M653 rifle at 2 M14 rifle. Nakuha din sa operasyon ng ilang magazine, bandolier at iba pang gamit ng mga rebelde. Wala namang naitalang nasugatan or namatay doon sa panig ng kasundaluhan at inaalam pa doon sa mga rebelde sapagkat papatuloy pa ang pursuit operation. Muli namang nanawagan ang pamunuan ng 9th Infantry Division sa mga natitirang kasapi ng NPA na magbalik loob na sa pamahalaan at makiisa sa pagsusulong ng kapayapaan sa rehiyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Arestado ang isang lalaki sa Naga City dahil sa pagtutulak ng ilegal na droga. Dati na raw itong nakulong dahil sa parehong ilegal na gawain. May report si Mel Moral. Balik kulungan ang 29 anyos na lalaki matapos na mahuli sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Mabolo, Naga City, bandang alas 4:20 ng hapon kahapon, Mayo 26. Kinilala ang suspect na si Jason, truck helper at residente ng naturang barangay. Nakuha mula sa posisyon niya ang 9 na sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na 4.16 grams at tinatayang nagkakahalaga ng 28,000 pesos. So nahuli po itong si Jason na 29 years old, isang truck helper and taga Barangay Mabolo, Naga City. So sa ngayon po, under custody siya ng Police Station 5 para sa pag-file ng information sa Fiscal's Office ngayong araw. And nakuhanan po ito ng siyam na heat-sealed transparent plastic sachet na suspected as shabu. Ano po? So, meron na pong gramo na nilabas ang crime lab, nasa 4.16 lahat. And nagkakahalaga itong more or less 28,000. Dati nang nakulong ang suspect dahil sa parehong kaso nito lamang 2024. Then, isa po itong street level individual at dati na rin nahuli sa parehong kaso last year. Yan po ang aalamin pa natin kung ano siya, baka mag-avail siya ng plea bargain or na-dismiss, hindi po natin alam, or under probation. So, yun po ang alamin pa ng industriya. Sa ngayon, nasa kustudiya pa siya ng pulisya at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral. Susunod, ako Bicol Party List at Chris Superkitoko na mahagi ng libreng bigas sa mga taga-Manito Alboy. At mga Flor Grand Santa Cruzan, muling natunghayan sa Kamaligal Boy. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na ako Bicol Online TV. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan
pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa, ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ang Ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Saindo Gabos. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Muling umarangkada nitong Miyerkules ang Saod Albay Trade Fair ng Department of Trade and Industry. Tampok dito ang iba't ibang produktong tatak Uragon. May report si Danica Garcia. Nagtipon-tipon ang 23 exhibitor sa Albay para sa muling pag-arangkada ng Saud Albay Trade Fair ng Department of Trade and Industry Bicol noong May 22 sa Pacific Mall, Legazpi. Labis na ikinalugod ng exhibitors ang aktibidad, lalo pat isa ito sa mga nagiging tulay para mas makilala pa ng publiko ang kanilang mga ipinagmamalaking produkto tulad ng iba't ibang Bicolano delicacies at handicrafts. So, ngayon po yung product namin is mga handicrafts made by our mother. So, ito po yung sheep na gawa po siya sa kumbaga po yung mga anod na kahoy, mga napupurot lang pong kahoy sa ano. Tapos may mga shells. So, ginibo po siyang handicraft, which is sheep na nailing. Farmer po ako, lumaki po kami sa farm So, nakita ko po yung ibang mga farmer, lalo na po nagkakaroon ng sabay-sabay pong pag-harvest. Lalo na po dito sa laing, pag-press baga ma'am, kinabukasan, ano na po siya, yellow. So, nag-isip ako kung paano po natin siya papapreserve. Tapos minsan po, yung mga kadalasan nagpupunta ng Manila, gusto rin makarating yung laing na maganda pa ang texture, saka yung mga abroad. So, yung kapatid ko po, nag-ano po siya ng dehydrator, mechanical dryer. Doon po kami nagsimula ng pagdadried ng laing. Ang mushroom naman po kasi, kinukonsider nga natin na very healthy siya, na high-value crops, yon. So, para ma-preserve natin yung shelf life niya, kailangang i-process. So, meron kami mga mushroom chicharon or crispy mushroom, meron kaming mushroom crackers, mushroom tocino, mushroom patties, kasi gumagawa kami ng mga mushroom burgers. So, ang dami-daming pwedeng gawin sa mushroom, sa fresh mushroom. So, sa ngayon po, kulang tayo ng supply, kaya kailangan namin ng maraming growers sa buong Bicol. Ito yung medyo kinakampanya talaga namin na sana ma-encourage karamihan ng mga mag-join sa amin sa mushroom production or sa mushroom farming para at least makatulong tayo sa community. Ayon sa DTI Albay, layo ng trade fair na suportahan ng mga maliliit na negosyante sa lalawigan sa tulong ng ganitong mga aktibidad. Ito po yung mga products na to o kaya mga exhibitor po nito ay sila po yung mga nag-undergo na ng mga trainings na kinakandak ng DTI. So parang yung mga trainings nila, yung product development, parang na-complete na po yun. Iyan na po natin yung kanilang product. I-display na po natin sa wider market. Ayon pa sa opisina ng DTI Albay, ang Saud Trade Fair ay malaking tulong din sa mga micro, small and medium enterprises sa rehiyon dahil bukod sa loob ng bansa, na ipakilala pa sa ibang bansa ang iba't ibang Uragong produkto. Ang aim naman natin dito is dalhin yung ating mga local product doon po sa international market. Sana po yung ating mga MSME ay patuloy po na mag-join sila sa mga ganitong trade fair para po mas ma-prepare nila ang kanilang sarili saka yung kanilang mga produkto sa mga susunod na trade fair po. Lalo na yung mga trade fair na gagawin natin sa Manila and eventually in the global trade fair po o international trade fair. Higit sa lahat, naging daan din daw ang Saud Trade Fair sa paglago ng ekonomiya ng lalawigan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Na-turn over na ng Ako Bicol Party List sa kanilang mga benepisyaryo sa San Miguel Island sa Tabaco City ang 50 unit ng solar home system. Para sa mga benepisyaryo, ang tulong na ito mula sa partido ay pag-usbong ng panibagong pag-asa. May report si Rose Bilista. Hindi na magtsatsaga pa sa lumang solar light ang pamilya Dumagin ng Sitio Dinagsaan, Barangay Hacienda, San Miguel Island, Tabaco City dahil sa handog na bagong solar home system unit ng Ako Bicol Party List. Isa kasi ang pamilya nila sa 50 benepisyaryo sa nasabing lugar
ng solar home system units ng partido na matagumpay na ibinahagi sa kanila nitong Huwebes, May 22, 2025. Kwento ng may bahay na si Jelamy, halos 10 taon na silang walang kuryente at nagtsatsaga lamang sa mumurahing solar light. Hirap daw ang kanyang anak sa paggawa ng assignments dahil sa kawalan ng kuryente sa kanilang lugar. Kaya labis na lamang ang kanyang pasasalamat sa party list sa handog nitong serbisyo. Pinaka-importante kaya sa mo so ilaw po na nagkakarawat na sa mga aki dyan maliwanan na kaya ugmawan po kami na nagkaigwa kaming solar system. Nanguna sa distribusyon si Congressman Saldico. Anya, patuloy silang magsusumikap upang maibigay ang maayos na serbisyo para maiangat ang buhay ng mga Bicolano. Ang pinakano so, day pa-energize, day pigaabot kang linya kang kuryente, pigapod na last mile. Iyan po ang proyekto kang sa tuyang national government under the President Marcos and also the Speaker na ma-energize, no? Kasi haluin na po yan every administration nagta-target na ma-energize, pero day po na-reach with this solar home system. Madali po dahil na kayo po maglagi linya, no? Automatic install lang and cheaper and environment friendly. May tulos, may kuryente tulos. Ang solar home system ng partido ay kayang mag-supply ng kuryente para sa mga basic needs tulad ng ilaw, electric fan at telebisyon. Ang bawat unit naman ay may solar panel, battery at LED light. Ini po, for 25 years, libre ang kuryente. Ang pigbabayadan lang nila is for the pambakal kang maintenance, pambattery, para sa battery kasi 10 years lang yan eh. So once na maubos yung life kang battery, may pangsalida ang Aleco. Si Aleco ang committed to implement and maintain together kung may problema sa solar panels, then sila ma-check. Sumama rin sa ginawang pamamahagi si Congressman Attorney Jill Bungalon. Naroon rin si Albay Electric Cooperative OIC Manager Wilfredo Buxit upang masiguro na gumagana ang solar units. 7 piso kada araw o 200 kada buwan ang kailangang bayaran ng mga benepisyaryo sa Aleco para sa maintenance nito. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista. Namahagi ng tig sa 10 kilong bigas sa mahigit 7,000 residente sa Manito Albay ang Ako Bicol Party List at si Christopher Kitoko. Pasasalamat daw nila ito sa mga benepisyaryo sa suportang natanggap nila nitong nagdaang halalan. Nagbabalik si Rose Bilista. Ginhawa ang hatid ng 10 kilong bigas na ipinamahagi ng Ako Bicol Party List at ni Christopher Kitoko sa 15 barangay ng bayan ng Manito noong Sabado, May 24. Kabuuang 7,380 na residente ang nabigyan ng tulong tulad ng mga taga-Kagbakongan, Kawayan, Malubago, Tinapian, Manumbalay, Buyo, Itba, Kaway, Bamban, Balasbas, Pawa, Hulugan, Kabit, Balabagong at Nagutnot. Para kay Nanay Edna, isa sa mga benepisyaryo, malaking tulong ang bigas dahil hindi na niya kailangang isipin ang kanyang pangsaing sa mga susunod na araw. Sapat na niya ito para sa kanila ng kanyang asawa sa loob ng ilang linggo. Kailangan po napasalamat na kami tinabangan ng giraray, maski tapos ng eleksyon. Kaya kailangan may pasalamat sa iya. Lubos naman ang pasasalamat ng Municipal Councilor ng Bayan at ng Barangay Chairman ng Itba sa Ako Bicol Party List at kay Christopher Kitoko dahil sa tulong na ito. So ako nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List kay Kong Saldi na yaon sinda na padagos na nagtatabang bako lang sa Manito sa bilog na Pilipinas asin na araming padagos na yaon na sa iyang pagriparo, pagpadaba sa mga taga Manito asin laomi po na dire-diretso manggirarian sa iyang pagtabang sa samuyang banwaan. Grabe talaga ang pasasalamat ng aking mga kabarangay dahil nagtaka sila bakit tapos na yung election, bakit nagkaroon pa sila ng ganitong benepisyo. Ang pamamahaging ito ay pasasalamat ng partido at ni Kito sa mga tagama nito kung saan mataas ang kanilang natanggap na suporta noong nagdaang halalan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.
Muling natunghayaan noong Sabado ang Maflor Grand Santa Cruzan sa bayan ng Kamalig, Albay. Pagbuhay sa kultura at tradisyon ng mga Pilipino, layon daw ng aktibidad. Silipin natin ang mga eksena sa report ni May Encinares. Naging makulay at talaga namang buhay na buhay ang Grand Santa Cruzan ng Barangay 6, Poblasyon Kamalig, Albay nitong Sabado, Mayo 24. Inirampa ng mga nagsilbing reyna ang kanilang magagandang gowns sa mga pangunahing kalsada ng bayan. Noong 1930 nang unang maganap ang Santa Cruzan sa Barangay Poblasyon. Ang Mayflower o Maflor Organization ang nasa likod umano ng pinakaunang Santa Cruzan sa lugar. Actually po, considered po ito as the oldest intangible cultural heritage po sa Albay. Kami po yung nasa 1950 na po ng Grand Santa Cruzan. So, nakaka-help po siya in a way na nami-maintain po yung culture po, yung tradition din po, and at the same time, yung faith din po. Since yung Santa Cruzan po is all about looking for the cross po na ginamit po kay Jesus Christ. Ito na ang ika-75 taon nito. Ayon kay Mayor Caloy Baldo, tuwing Mayo, ito ang isa sa mga inaabangang aktibidad sa kanilang munisipalidad. Saan po yan sa Intangible Cultural Heritage Kamalig. Pag-orgulyo ng Kamalig na ayaw kita sa di kaulay ng piga-celebrar ng Santa Cruz. Tinutulungan natin yung barangay sa pag-celebrar nitong Maflor. Then binibigyan ng assistance. Then kung ano ang pwedeng may tulong, even the province, the government kang probinsya na gatabang masinda. Hangad ng alkalde na sana'y patuloy na bigyang halaga ng mga residente ang ganitong uri ng aktibidad na nagbibigay halaga sa kultura at tradisyon nating mga Pilipino. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Angeline Dagta. Salamat!